Siyempre dito mga kanak sa lagayan ng langis, kakailanganin natin yung imbudo. Hindi siya katulad ng ibang lagayan na hindi na kailangan ng imbudo. Lit, no? Kailangan talaga may may imbudo. Hindi katulad sa iba na kahit wala. Meron yung budo talaga para dyan eh. Biling na ako nun. Di ba? Meron pala talaga siya. So, ganito lang mga kamix. Inunti-unti ko lang mga kamix kasi yung imbudo na nabili ay hindi pa talaga para dito. Kaya kailangan ingat lang. Medyo natapunan lang ako ng konti. Anyways, takpan na natin. At mamaya pwede nang gamitin ulit. Punasan natin yung nabasa.